Ang malungkot na balita hindi matanggap ng mga DDS anti-Marcos at saka ng mga anti-Marcos forces na ang ating pangulo ay patuloy pong lumilikha ng kasaysayan sa pamamahala po ng ating bansa. Sa lahat ng aspeto ng pamamahala ay eh talagang I should say very good if not excellent ang ating mahal na pangulo. At isa po dito ang pagpapatuloy lamang ng EDCA ang EDCA para po sa inyong kaalaman ay napasimulan sa panahon ng Aquino administrations at binigyan ng DIINFA ng Duterte administrations taliwas sa mga pinalalabas ng DDS anti Marcos na eh binalak daw po ng Duterte administrations na tanggalin ang EDCA. Nangyari 'yon pero sa pagdalipas ng mga panahon eh estratehiya lamang ng tatay nila at pinagtibay pa nito ang paglaho sa EDCA na ngayon ay pinagpapatuloy lamang ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero dahil po dyan sa pagpapatuloy na yan, binabaliktad nila ang situations, pinalalabas nila na walang kwenta ang Pangulo, taliwas daw ito sa kanyang paninindigan noong panahon ng halalan, which is napakakasinungalingan. Ano? Ang ating Pangulo kailanman hindi tumaliwas sa kanyang mga sinambit at ipinangako noong panahon ng halalan. Nananatili po ang kanyang pulisiya na lahat po ay kaibigan at walang ituturing na kaaway. Panoorin po natin ang video o balita tungkol po dito sa EDCA kung saan siyempre na na po ng ating gobyerno ang apat na karagdagang sites para po sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ng ating bansa at ng Estados Unidos. Ngunit ito po ay tinutulig sa partikular na mga tuta ng China. O magagalit na naman kayo, sinabihan ko kasi kayo ng tuta ng China eh wag nyo sabihan ng tuta ng kano si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung hindi niyo sinasabihan ng tuta ng kano si Pangulong Bongbong Marcos, hindi naman ako magsasalita ng tuta kayo ng China. Reactive lang ako palagi dito. Never ako naging aggressive na ako ang nagsimula. Ano, reactive aggressive siguro I should say. Ngayon, ano po ba ang sistema? Provocations daw po ang ginawa ng Pilipinas dahil po sa pagdaragdag ng EDCA sites. Eh, talaga nga naman, Pagka tayo ba ay kinakamkaman na ng ating mga likas na yaman? Pag tayo ba ay uh, sinasakop na ang ating teritoryo? Hindi pa ba yung panguudyok sa atin? Pero nananatili tayong kaibigan ng China. Eh sila, ito nagpapalakas lamang tayo ng depensa tapos paguudyok na kagad sa China. Pakinggan po natin ang balita na ito mula po sa GMA News. Provocation o pag daw sa China ang bagong EDCA site sa Ilagang Luzon ayon sa isang think tank mula po sa China. Sabi naman ng ilang Pinoy security analyst, pagtaliwa sa soberenya ang pagdagdag sa EDCA sites. Nakatutok si Chino Gaston. The Army and the US Army, sa kakatapos you... lamang na sa LACNIB Joint Military Exercises, ipinakita ng Pilipino at Amerikanong sundalo oh. ang kakayahan hindi lamang sa oras ng sakuna, kundi pati sa digmaan mula sa pagpapalipad ng mga helicopter, pagpapakawala ng artillery at joint ground operations, nagpakita ng gilas at kakayahan ang Philippine at US Army. Ngayon, masama ba yan? Yan ba ay pang uujok sa China? Tingin ko, hindi. Yan ay pagpapalakas ng ating depensa sa tulong ng mga Amerikano at the same time, pagbibigay din po sa kanila ng maitutulong nating mga Pilipino. Kaya nga, cooperation agreement. The word itself, dapat alam nyo na kung ano ang ibig sabihin. Enhanced defense cooperation agreement sa pagitan po ng Pilipinas at ng Amerikano. O, bakit nagkakaganito? Kasi merong issue. Ang issue, syempre, ang superpower na China. Na para sa mga kritiko ng kasalukuyang Pangulo, hindi pwedeng kantain. Pero pagkakinanti mo, ang China, ay, eh, hindi. Pero pag kinanti tayo ng Pilipinas, wala lang. Ay, ng China, wala lang. Nagkakabaligtad tuloy yung iniisip ko eh. O, ba diba? Maraming beses na tayo pong nagpahayag ng, ng ating uh, diplomatic protest. Daang-daang pa daan daang pagkakataon na sa pamamagitan ng verbal protest nga natin diyan po sa China. May nangyari ba? Wala. In fact, ang pinaka nakalulungkot na pangyayari ay noong bumisita ang ating pangulo Dyan po sa Beijing, China noong January 3 to 5, 2023 kung saan napag-usapan pa nila yung issue ng maritime security and the uh, issue sa territoriality. Ano sa territory ng ating uh, bansa at ng China. At sinasabi nga doon na palalakasin ng komunikasyon mula sa baba patungo po sa pinakamataas sa ating gobyerno at sa kanilang gobyerno. Yet, after a couple of days lamang ni laser kagad ng China ang ating mga uniform personnel, ang Coast Guard. O ano ang naging resulta nito sa Coast Guard? Nung mga affected na individuals, pansamantalang pagkabulag. Ano, for a couple of seconds, hindi sila nakakita. Tapos may mga pagkakataon pa in the past, pinutol yung lubid ng ating uh, Philippine Navy na humihila po doon sa rocket debris ng uh, China. oh walang pagrespeto. Lantara na pambubuli ang ginawa ng China. Tapos ngayon, itong Amerikano na walang ginagawang ganun sa atin, tayo pa ngayon ang mapagbibintangan na nag-uudyok sa China. Ang iniisip kasi ng mga kritiko ngayon, mga tol, yung sigalot sa pagitan ng Taiwan at saka ng China alam nyo, kahit anong gawin ng Pilipinas, mananatili ang sigulat na yan sa pagitan ng dalawang bansa. Kasi ang China, merong one policy. Ang Taiwan, gusto nilang manatili silang independent bilang isang bansa. Meron silang sariling soberanya. Mapipigil ba natin yon? Hindi natin mapipigil yon. Mamaya ipapanood ko po sa si inyo ang interview ni Governor Albino. Napakaganda ng kanyang Albano Albino. Ni Governor uh... Sinong pangalan nito? Alvano. Yan. Mamaya, maganda mga kasagutan niya po rito. Pero ituloy po natin ang balita muna. Masusundan pa ito ng US-Philippine Balikatan Joint Military Exercises sa April 11 na sakop ang iba't ibang field training at live fire exercises. Magpapalumog din ang isang barko gamit ang mga bagong billing missiles at rocket systems, mga helicopter at frigates. Gaganapin ang Balikatan 2023 ilang linggo matapos i-announce ang apat na bagong EDCA sites. Tatlo dito. Oh, ito po yung apat na EDCA, EDCA sites ano, yung Naval Base Camilo, tapos Lalo airport yun po ay sa Cagayan parehas, tapos sa Camp Melchor Dela Cruz sa Isabela at saka isa po sa Palawan. E eh, sa katotohanan naman, strategic talaga ang mga locations na ito malapit sa Taiwan at saka sa China. Hindi na po natin maikakailayan. Ano? Kaya nga, defense agreement. Nasaan ba ang external threat? Nandito ba sa gawing east? Wala naman, di ba? O, o ano ba? North or east? Nandito na ako sa lugar. Pero ang threat, nasa China. Sa katotohanan, ang threat po sa ating bansa, China, hindi po mga Amerikano. Pero ayaw natin ng kaaway. Kaya nga hanggat maaari, nakikipagkaibigan si Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit ganun pa hindi pa pwedeng partuloy tayong bubulihin ng China. Kaya gumagawa ng kaparaanan ngayon ng Pangulo para kahit paano mapalakas ang depensa ng ating bansa. O. Tapos yung iba pang mga epekto niya, napakarami. Basahin po natin ang mga magagandang idudulot ng EDCA. O sabi po dito sa Presidential Communications Office posted April 3, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay isa sa mga programang inaasahang magpapatibay ng ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos at magpapalawak din ng Philippine-US Mutual Defense Treaty. Ilan sa mga pangunahing layunin ng EDCA ay mapabilis ang tulong mula sa US sa panahon ng sakuna, narito ang ilan sa mga mahalagang impormasyon tungkol dito. Isa-isahin po natin ito. EDCA at ang mga benepisyon nito sa Pilipinas. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na inaasahang magpapalawak sa pagpapatupad ng Philippine-US Mutual Defense Treaty. Pagpapalawak ito. Mutual ibig sabihin kapag ka inatake ang Amerikano, ang, ang bansang Amerika, armed attack ang pinag-uusapan po dito ah. Obligated ang bansa po natin na suportahan militarily ang Estados Unidos and vice versa. Kapag ka inatake tayo militarily, obligated ang US na suportahan ng Pilipinas. Ang arguments ng mga anti-Marcos eh hindi naman daw tayo tinutulungan ng US Kinamkam daw po yung mga teritoryo natin sa West Philippine sea. hindi naman tumulong ang US na nahimik lang. Ang tanong, militarily ang pag-atake ba sa atin ng China? Hindi. Ano? Yun ay dahan-dahang ginawa ng China sa isang kaparaanan na merong deception. O kung meron kung wala man deception sa kapabayaan ng mga namumuno sa mga nakaraang administrasyon. Tapos isisisi nyo ngayon sa Pangulong Bongbong Marcos kung bakit nagkaroon ng artificial island dyan sa West Philippine Sea, hindi yan kasalanan ni BBM. Kasalanan niyan ng mga nakaraang administrasyon. O, oh, nangyari na. Nandiyan na ang China. Merong banta sa seguridad sa pagitan ng China at ng Taiwan. Pag nagkaroon ba ng gera sa pagitan ng Taiwan at China, nag, nagbombahan niyang dalawa na yan. Sa tingin nyo ba hindi tayo madadamay? Eh? Madadami at madadami tayo kahit walang kampo dito ng uh, mga Amerikano. Ang katotohanan, hindi maikakaila na kapag ka nagkagyera lahat po tayo matatalo. Pero papayag ba tayo na maging mahina tayo sa panahon na yan? Dapat isip-isip din kahit paano. Tuloy tayo. Ano pa ang sinasabi dito? Ano ang pangunahing layunin ng EDCA? Mas mapapabilis ang pag-abot ng tulong mula sa U.S. sa panahon ng sakuna kagaya ng mga natural disasters. Inihalimbawa ni Gobernol Albano yung nangyari sa Cessna Plain, diyan po sa Isabela. Walang mga kagamitan, kaya nahirapan pa nang galing pa karamihan sa malalayong lugar. Mahigit sa isang buwan bago natagpuan yung debris at mga bangkay ng uh, biktima. O, pero dito, ang mga layunin ng EDCA, at uh, inisa-isa po rito, pagtibayin ang maritime security sa bansa, maritime domain awareness, interoperability, pagpapaunlad ng kakayahan at modernisasyon ng AFP, palakasin ang external defense ng AFP. O sabi pa rito, paano mapapabuti ng EDCA ang humanitarian assistance at disaster relief? Sa ilalim ng EDCA ay pagtitibayin ng kakayahan ng Pilipinas at Estados Unidos sa aspeto ng humanitarian assistance at disaster response sa pamamagitan ng preposition military equipment as mas malapit na kooperasyon ng dalawang bansa. Tutugunan ba ng EDCA ang mga isyu na may kinalaman sa pangangalaga sa kalikasan, kalusugan at kaligtasan ng bansa anang tao? Oo, ito ay isang mahalagang bahagi ng EDCA. Kasama dito ang pag-adapt ng preventative approach sa pangangalaga ng kalikasan, ang pagsunod ng environmental compliance standards at pagtugon sa mga environmental contamination mula sa spills at iba pang mga hakbang na nangyayari ngayon sa atin. Di ba sa Mindoro? Meron. O hanggang ngayon, problema yon. Sana matapos na. O ano pa? Nakalagay pa dito. Ano pa ang mga benepisyong makukuha ng Pilipinas mula sa EDCA? Ang kasunduan ay magpapabuti pa sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho at iba pang oportunidad sa konstruksyon sa mga napagkasunduang lokasyon at pagbili ng mga lokal na produkto at kagamitan ng mga US military at personnel. Oh, pero lahat ng ito nararamdaman na ng mga unang lalawigan na meron pong EDCA sites. At sa katunayan, pakinggan natin ngayon ito pong Interview kay Governor Albano napakaganda ng interview na ito mga tol. So, Dito na ilang araw na nakakalipas ano na, nakausap namin nakapanayam namin si Governor Mamba ng Kagayan at uh, siya nga po eh, talagang mahi Si Governor Mamba ng Kagayan, eh talagang ayaw po noon sa EDCA I do not know kung bakit pero nagpahayag na rin naman yon kinalaunan eh wala na siyang magagawa di ba ito po ay national interest at wala naman pong bawal sa ginagawa ng Pangulo. Kaya kahit ayaw niya, wala siyang magagawa. Ganun lang po kasimple yon. Kailangan niya lang sumunod kung ano po yung mas makakabuti para po sa mas nakakarami. Igpit ang pagtutol, ano? hindi, siya, hindi siya approved dito sa dalawang sites sa uh, kanyang uh, lalawigan ng uh, kagayan na uh, uh, gagamitin ng US uh, Armed Forces and of course um one of the sites being in isabela eh pwede po bang makuha ano ang uh, inyong uh, opinion anong inyong uh, katayuan as far as this is concerned uh, actually uh, peter uh, Rika, no may mga sites na naman na iba dito sa pilipinas eh dagdag lamang ito yung apat eh sa atin hmm, no? tama. pero kung yung makita may mga sites na uh, ano uh, na nanodudto sila especially yung Mactan Air Base na ginawa nila, lalo na yung Jensen, ano, kung makita hmm. mo yung mga highways na ginawa ng mga Amerikano dyan, napakaganda eh. Oh, so, ito, pinapaliwanag na ni Governor Albano yung mga beneficio ng EDCA sa mga unang sites dito po sa ating bansa. O, oh, diba? At ito yung mangyayari din doon sa mga panibagong site na napili at napagkasundoan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. At, uh, ano may, uh, alam mo, wala namang... mga uh, wala no masama kung i-develop nila economically yung lugar na uh, kung saan sila naroroon eh at uh, kailangan na rin natin yan eh sa sa akin ano para sa akin uh, mm -hmm. ako hindi ako naniniwala na magkakagera naman yan eh. at kung magkagera man alam mo yung tinatawag na nung cold war na MAD, yung mutually assured destruction na tinatawag, mm -hmm. pag sila nag-missile-missile uh, na yan eh kahit po wala sila dito sa Pilipinas eh lahat ng tao dito sa mundo ay eh, mamamatay uh, ano Peter uh, So uh, sa para sa akin ano um, kung economically i-develop ide nila itong mga lugar na kusa sila naroroon at nang nangyayari hindi lang kung yan. Ano kung economically hindi po hindi lang kung kasi sabi nga ni Governor Albano nangyayari na eh. So, marami nang mga pagkakataon diyan po sa mga old sites yung unang apat apat ba lima na sites ay developed dinevelop unti-unti ng Estados Unidos dahil bahagi nga po iyon ng kasunduan dito po sa EDCA uh, sa akin uh, very welcome silang pumunta rito mm -hmm. governor uh, dito sa sabi nga ninyo tama po kayo na additional four lang ito ngunit kapuna-puna, kapansin-pansin, na yung tatlo, dalawa sa kagayan, isa sa Isabela, uh, ay mukhang halatang obvious na para mas malapit. At... Hindi halatang obvious. Obvious talaga yan. Huwag na nating i-deny na yung ed ka na yan, binuo talaga yan para sa external threat. Kanino? Sa China. Kung sakasakaling magkaroon ng gulo, mabilis makakapag-react tayo at ang Estados Unidos. Wala nang bulahan. Alam na po natin yan. Pero ano ba ang benepisyo dyan? Siyempre, enhanced defense para po sa ating bansa. At the same time, yung economic benefits po nito. Ang jump off point, uh, going to Taiwan, if at all. I mean, yung, doon sa mga dudoso, yun po ang tinitingnan nila. Uh, yes. Do you share the same idea? Yeah, totoo yan na malapit sa Taiwan ano pero kung uh, ano yun, parang sa di ba yung sa Ukraine di ba makita natin na uh, nung nilusog ng uh, Russia yung Ukraine yung mga Amerikano wala namang wala namang uh, padala lang padala sila mga tanke mga ganyan hindi naman sila ginambala ng mga Ruso hindi naman din sila nagpadala ng jet niyo para ano yun nila. E, e, ewan ko yung sitwasyon, ano, ah, kung iba yung sitwasyon sa China at saka sa, sa Russia, no Pero kung ganun, eh, hindi, tingin ko hindi lulusob yung mga Amerikano makikipag-direct na confrontation sa mga... Ayan. Sa punto ng gera, alam nyo, merong isang video na ginawa si Teyatan, eh. Kung maaalala ko lang ng tama. Puntahan natin yung live away. Live awake ba yun? Live awake. Parang dito yun eh. Oh. Itong video na ito, kung hindi ako nagkakamali, binalanse dito nitong si Thea Tan yung yung mga posibilidad na pag nagkagyera, lahat matatalo. Kaya ang paniniwala niya, eh hindi maggegera ito pong Estados Unidos at saka ang um, China. O, play natin ang bahagya. Hi, this is Thea Tan and welcome to Live Awake. Today I will discuss why I think the United States and China may not go to war despite some predictions that the United States will eventually attack China. Okay, Pinakita ko lang sa inyo para kung sakaling gusto nyo palawigin yung pakikinig, puntahan niyo po yung page at panoorin niyo po ito. Pero ang suma total ng sinasabi dito nitong si Thea Tan ay maraming factors to be considered. Ang mga estudyante ng China nag-aaral sa Estados Unidos, daang libo. May mga namumuhunan sa China, sa Estados Unidos, at ganun din naman ang Estados Unidos, ang mga kumpanya ay nasa China at iba pang mga factors na pagka nagkaroon ng gera sa pagitan po ng dalawang bansa, magkokolaps ang ekonomiya ng dalawang bansa. Hindi po iyon maikakaila. Kaya sa tingin ninyo, papasok sa gera itong China, the mere fact na tayo po ay lumahok dito po sa EDCA. Sa tingin nyo, gegerahin ba tayo ng China? Hindi. Pero ang pinakatakot ng iba, baka raw gerahin ng China ang Taiwan. Hindi rin ako naniniwala eh. Kasi bakit? Ang China kasi mahilig mambuli. Naalala nyo, kung hindi ako nagkakamali sa date, August 2 or August 3, 2023, bumisita si dating House Speaker Pelosi sa Taiwan. Ano ang, bansa, ano ang banta ng China nung panahon na yon? Pagka lumapag ang eroplano na sinasakyan ng, uh, ng speaker, sa airspace, pagka ito sa airspace ng Taiwan at lumapag ito nga sa Taiwan, asa sa Taiwan, titirahin ito ng missile ng mga China. Nangyari ba hindi? Nakalapag si Pelosi. Nagalit sila. Siyempre, pinapakita nila yung puwersa nila. Pinalibutan nila ng military exercise ang Taiwan sa mga sumunod na araw. Hindi naman nagpatinag ang Amerika. Nagpadala naman ng kanilang mga maritime forces sa international waters malapit dito sa China at sa Taiwan. Meron bang nangyaring gera? Wala. Kasi yan parang Cold War. Ano, pakitaan yan ng puwersa. Pero naniniwala ako na hindi aabot po iyan sa gera. Dahil pag nagbunggoan ng dalawang bansa na ito, ang US at ang China, kahit hindi tayo makialam, madadamay tayo higit sa lahat, lahat talo. Talo ang China, talo ang Estados Unidos. Kaya hindi papasok ang mga yan. Pakinggan natin patuloy. Ito pong si Governor Albano. Sa ano ito, sa China. Eh. India hindi, hindi, ko nakikita yun eh. sa, sa akin. Ha. Ah. Kahit pa nandiyan yung 7th uh, fleet nila na tinatawag. Governor, uh, sabi po hindi naman po ito magiging permanent uh, base, no? Ito ay magiging temporary lamang. Sa tingin ko niyo mga kapagbigay ito ng magandang uh, uh, development, uh, let's say economically wise para sa is yes. uh, Actually, may pangako na sila 82 million dollars, na nabasa ko, no? Oh, eto, dito tayo. Sabi ni Cloud. alam mo ba kung gaano karaming prostitutes sa Olongapo at Angeles noon? Kasalanan ba yan ng mga Amerikano? Hindi, choice yan ng mga Pilipina. Huwag nyong isisi sa mga Amerikano. Ang pagiging prostitutes, choice yan ng mga Pilipina. Maraming marangal na trabaho na pwede mong pasukin. Pero dahil sa mga materialistikong tao na ayaw magtrabaho ng marangal, pumapasok sa napakaruming trabaho. Dahil sa prostitutes, palalayasin ninyo ang mga Amerikano? Ano ba ang nangyari after na lumayas ang mga Amerikano? nasakop na tayo ng China. Oh. Alam ko 'yon at alam ko hanggang sa ngayon marami pa rin prostitute dito sa Pilipinas. Nagmamaga nagmamalinis na naman kayo, Ring Cloud. Ikaw, sa tingin mo ba walang prostitute ngayon dito sa Pilipinas? Nako, wag ako. Umakyat ka lang na Antifolo City. Ang daming prostitute. Nako ng teteng. Talaga kayo, ang hilig ninyong magmalinis eh. O, tuloy tayo. eh uh, ewan ko kung ano yun. Pero yung, yung sa experience lang natin, yung ginawa nila sa Mactan at saka sa Jensan, uh, ano? Kung makita mo yung mga highway doon, yung ginawa ng mga Amerikano, six mm. lanes. Tapos uh, yung kapal, 20 yata yung kapal. Tapos yung ginawa nila mga airport doon, talaga napakaganda. So, mm -hmm. improvement doon sa mga lugar na kung, kung nasaan sila. Ganun din, ano, uh, pwede kong uh, sabihin ngayon ano, na nung napili yung Isabela na isang edca site ano yung mga Chinese biglang nagkaroon din ng interest na pupunta sa Isabela at mag-invest din para ipakita nila parang agawan ngayon ng ano iligawan ngayon ng uh, superpowers <laughs> so, yung punto sa dito ha mga si gobernador na... Albano talagang beneficial ito ang ang katotohanan beneficial po ito ano economically at syempre sa security ng ating bansa E eh, pagka lumakas ang lumakas ang ating ugnayan sa Estados Unidos, whether they like it or not, hindi nila pwedeng basta tayo atakihin. Yung nga sinasabi ng mga anti-US, na nila attorney blah blah blah, ayoko nang banggitin nga ang pangalan, Oh, hindi po yung totoo na hindi tayo tinutulungan ng mga Amerikano. Napakarami ng pagkakataon na tinulungan tayo ng mga Amerikano. Hindi nyo pa ba na-appreciate yun? Ang lagi nilang tinitingnan, ang dekada-dekada ng nakaraan. May nasakir daw ng mga Amerikano ang Pilipino. Totoo. Eh kaso collateral damage yung gera yun eh. Anong gusto nyo mangyari? Papatayin ng mga Pilipino ang mga Amerikano tapos hindi gaganti ang mga Amerikano? Panahon noon. Nagkaroon ng gera, Pilipino-American War. Pero ang tagal-tagal ng panahon noon. Kumbaga, yung kasalanan ng mga Amerikano na yon napagbayaran na nila sa pamamagitan ng pagtulong sa ating bansa. So, sa kaiba panahon noon, sa panahon ngayon, talaga kayong mga... Ang bababaw kasi ng kitid, ang kitid ng mga utak ng mga tumutulig sa kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Alam nyo, ang katotohanan kasi dito mga tol, kung bakit ganito ang pag-uugali nitong mga DDS na anti-Marcos, mga talunan kasi kayo. Ito, political na pag-usapan natin, hindi na dito sa EDCA. Mga talunan kayo. Ang gusto nyong manalo, hindi nanalo. sa yung pinapangarap nyong maging presidente na si Sara, hindi naging presidente dahil hindi kayo pinakinggan. Alam kasi ni Vice President Sara Duterte na kayo'y mga personal na interest lamang ang isinusulong ninyo. Oh, kaya hindi siya tumakbo sa pagkapangulo. Buti nga na pagbigyan pa kayo eh. Minute halfway kayo ni VP Sara. Kaya tumakbo na lamang siyang VP. O tapos, pilit niyo pa rin sinusulong, hindi pa rin kayo pinakinggan. Kaya ang nangyari, napaka-bitter niyo ngayon. Ang ginagawa niyo pilit niyo yung sinisira si Pangulong Bongbong Marcos, pero wala naman kayong magagawa kasi kahit anong paninira nyo kay Pangulong Bongbong Marcos, mananatiling Pangulo si BBM. Hindi nyo mababago yan. At ang katakutan ninyo, kapag ka nagalit totally ang tao sa inyo at lahat ng kampihan ninyong politiko hindi na iboto ng mga loyalista at PBBM supporter. Magkakasubukan tayo sa 2025. Kasi sa 2025, ang daming mga re election na mga na mga DDS. Nandiyan si Senator Bato. Nandiyan si Senator Bongo. Si Senator Tolentino. O napakaraming mga DDS na mga senator balls o mga re-electionist na senator sa darating na 2025. O sige, doon na lang tayo magsubukan kung talagang pinagpipilitan ninyo na hindi kayo mag-agree kay Pangulong Bongbong Marcos, sa 2025 muna tayo magsusubukan. At sa 2028, eh, pag hindi kayo nagbago, hindi ko iboboto si Vice President Sara Duterte. O sasabihin niya, wala naman akong bearing. O sabihin na natin wala akong bearing pero isang boto mahalaga. Eh baka isulong namin ang kandidatura ni First Lady Lisa Marcos. Kasi kay Senator Amy Marcos, mukhang hindi sila magkasundo sa mga polisiya ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Wala akong pakialam kay Senator Amy Marcos, di naman ako loyalista. Eh since loyal ako para kay Pangulong Bongbong Marcos, eh baka ang isulong ko pa si si First Lady Lisa Marcos. Wala namang masama kung mangarap pa kung kumandidato siya sa pagka dahil siya naman ay kwalipikado. Oh, at sigurado kapag ka tumakbo si First Lady Lisa, maraming boboto sa kanya. Nakukuha nyo ba yun? Huwag nyo kaming galitin, mga DDS na Antay Marcos. Pag nawala ang suporta ng mga loyalista at supporter kay Vice President Sara Duterte, hindi mananalo si VP Sara. Tanggapin nyo ang katotohanan na yan. Hindi siya mananalo. Kaya huwag nyo pilitin ang gusto niyo Wala na kayong magagawa. Si Vice President Sara Duterte nga napaka-supportive kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Ang request ko lang sana kahit paano magsalita si VP Sara na kayong mga DDS na anti-Marcos maghinay hinay kayo sa sa kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi tingin ko ang titigas ng ulo niyo eh. Bakit? Sabi na nga ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte suportahan na si PBBM kahit tinawag niya itong weak. 'di ba? Kahit tinawag niya itong spoiled brat, kahit pinasaringan niya itong adik. Oh, pero ngayon sumusuporta na siya kay PBBM. Yet kayong mga DDS na anti-Marcos, ang kikitid ng utak ninyo, ang titigas ng ulo ninyo. <laughs> kayo. Balik na nga ako sa mga komento. O shoutout muna. Kwentuhan nga muna tayo.